Hi, Jessie! Hello po, good evening po sa inyo lahat. Good evening din sa iyo, Jessie. Sige, kwentuhan mo na ako, love. Anong maipaglilingkod ko kay Jessie at napatawag sa usapang LDR? Ayun, hingi lang po sana ako ng advice kasi may current boyfriend po ako. 12 years na po kami. Nice, First ang tagal boyfriend ko po siya. And LDR po kami 5 years na as of now po. Yung umpisan ko po muna sa good characteristics ng boyfriend ko para hindi po siya ma-judge agad, no? True. Yung boyfriend ko po kasi, mabait, mapagmahal po siya sa parents. Pagdating po sa bahay, sobrang responsible po niya sa mga kapatid niya. As in, sobrang malinis po siya sa katawan. Ganun po siyang klase ng tao. So, parang, siguro bonus na rin po na may tsura siya. Ganyan. Tapos, and the fact po na 5 years po kaming LDR, never po siya ng babae. So, parang big po yun. Points po para sa akin yun. Pero, since 12 years na po kami, medyo confused lang po kasi ako kasi since 29 years old na po ako. Parang yung mindset ko po kasi ngayon is nasa pagpapamilya na. Siya po kasi yung tipo ng lalaki na ever since po na nung mga first year pa po namin, alam ko na po na hindi po siya sweet. Hindi rin po siya vocal na klase ng tao. So most of the time po, mas ako po yung nag-open up sa lahat ng concerns about sa relationship namin, kung ano po yung dapat pag-usapan. Okay. So eto na po, since magta-30 na po ako kasi this year. Parang pinipressure na rin po kasi ako. Hindi ko rin po kasi alam. Siguro pinipressure ko rin po yung sarili ko. Pero pati po yung family ko, ganyan na. Uy, mag-asawa ka na, ilang taong ka na, ganyan, ganito. Sa akin po kasi, okay na po ako anytime. Kumbaga, nakapag-work na rin po ako. Ay, DJ, lalo nakalimutan ko pong sabihin. Nasa abroad po ako. Ayan. Tapos, siya yung nasa Pinas, ikaw yung nasa abroad? Opo, ako pa yung nasa abroad. Okay. Tapos po, ang problema lang po kasi, parang ever since po na bago ko po siya makilala, alam ko na po na spoiled po kasi siya. Alam ko na po yung klase ng lifestyle na meron siya. Pero hindi ko po kasi yun tinignan. Ang tinignan ko po yung kung ano po yung ugali niya. Ano po kasi siya, TJ Lala? Parang happy-go-lucky. Parang kung ano po yung ngayon, dun siya magbe-base. Kumbaga, hindi siya mag-iisip ng about sa future. Kumbaga, sabi niya po, hindi pa naman nangyayari, bakit natin pa problemahin? Parang ganun. So, ako po, since nandito na po ako sa point na parang gusto ko na po mag-settle down kasi. Totoo. So, ayun, tapos, parang nagigets kita. Correct me if I'm wrong, Jessie, but you feel like wala siyang plano to settle down. Opo. Ito na yung moment ng buhay mo na nakikita mo na lahat, almost ng mga kaibigan mo, if not getting married, getting engaged, they already have a family of their own. And you are looking at yourself in the mirror every day na nagtatrabaho ka, kahit papano naman you have savings na, kahit papano stable naman yung pamumuhay ninyo. Kumbaga, financially, you can provide. Financially, you are stable. Financially, you are ready. Kung praktikalan lang yung pag-uusapan, and yet, hindi mo pa siya nakikitaan ng qualities or traits ng isang taong magpapamilya na. Tama? Opo. And you are worried na wala siyang plano at all? Actually, ever since po, hindi pa po siya nagkaka-work. Sa 12, ahead po siya sa akin ng isang taon. So, ngayong taon po, 30 years old na po siya. And wala siyang trabaho? Opo. Suma-sideline po siya. Pero hindi po siya yung work. Parang on-call po. Ganon. Pero parang last year lang po yung nag-umpisa. Never siya naging employed at all? Opo. Sa akin po kasi DJ Lala, ayoko naman
po sa husgahan siya. Kasi nga sabi po natin, di ba, yung kada tao naman po, may face, lahat naman po tayo may face na sa buhay, kung kailan tayo magkakaroon, hindi mo kailangang ipilit na dapat siya meron na kasi ako meron na. May trabaho Hindi, na ako. pero 30 years old, medyo some kind of... Nakakaloka. I feel you, Jessie. Oh, it's okay. I feel you there. Hindi ko po kasi DJ lalamasisa kasi yung family po Well niya. off. Parang na-culture po sila sa bahay na kung ano yung, kasi spoiled nga po sila. Sobrang mahal na mahal po sila nung parents nila. Yep, well off. Na parang sinusuportahan na rin po kung ano man po lahat ng plano nila sa buhay since malaki na rin po sila. Hindi rin po ako nakakarinig ng kahit anong yung lecture pa na dapat na sa ganyang edad mo dapat nag-work ka na kasi dapat magbuo ka na ng sarili mong family, ganun. Wala po sa family nila ng ganun. Pero hindi ko naman po biniblame kasi syempre parents pa rin po yun. Way po nila kung paano magpalaki. Alam mo, natutuwa ako sa'yo, Jessie. Kasi you are trying to tell me your problem, pero both at the same time, you are trying to defend them as well. We cannot do both eh. I know kasi how understanding you are and how you want to understand. Alam kong ito na yung moment in your life na gusto mong humanap ng rational explanation and tamang reasoning as to why things are happening to you or things are not happening to you. This is you trying to convince yourself na may mga rason ng mga bagay-bagay at pinangungunahan mo ko by doing that. Which is okay, which is fine with me, Jessie, kasi it means that reasonable kang tipo ng tao. You are trying to think and you are trying to understand. Hindi ka yung tipo ng taong sobrang demanding, entitled, hindi makaintindi, masyadong mapaghanap, what have you. You are trying as much as you can to convince yourself that this situation is okay. So let me now make you breathe by telling you, no, this is not okay. Not because of the wedding part, not because of the settling part or settling down part, but maybe because sa edad niyang 30 years old, hanggang ngayon wala pa siyang direction. Hanggang ngayon hindi niya pa alam kung ano yung gusto niya. Hanggang ngayon wala pa siyang path na tinatahak on his own. We are not saying na maaabandon na siya or ang tawag dito, mauulila siya or something. But then again, knock on wood, knock on every wood. Pero his parents cannot be always there para sa kanila, para sa kanya per se. So kailangan niya nga tumayo sa sarili niyang paa, kailangan niya kahit papaano matuto na dumiskarte sa buhay nang hindi okay na yan. Pwede na yan. He needs more than that if he really wants to succeed in life. Kasi no matter how wealthy you are, no matter how rich your family may be, kung hindi ka marunong humawak ng pera, kung hindi ka rin marunong magpalago niyan, kung hindi ka marunong mag-create niyan, kung hindi mo dediskartehan yan sa buhay, madideplete yan. Sa tipo ng lifestyle ng jowa mo, malamang sa alamang sanay siya sa magarbo at medyo maluhong lifestyle. So if that's the kind of lifestyle na meron siya, pero ganyan yung klase ng discarding meron siya, sooner or later, masasaid kung ano man yung meron yung parents niya. So I get you, Jessie, as to why you are trying to set an example na, hey, look at me. Nasa abroad ako, I'm trying to work, trying to provide, gusto mong gumaya. Nararamdaman kita eh. You are trying to explain sa kanya, explain sa isang taong sanay sa masarap na buhay, how it feels like to create that life, to go through things in order to get that life. Pero hindi mo siya nakikitaan ng ganon. And it kind of frustrates you. Pero mahal mo kasi talaga yung tao. Kung pagbabasihan mo lang siya as a boyfriend, titignan mo lang siya as a partner, he's quite perfect for you. Almost perfect. Doon lang sa punto ng pagiging practical, doon lang sa punto ng pagse-settle down, doon lang sa punto na hindi mo siya makita in your future kasi hindi mo siya makitaan ng maturity in life. Doon mo lang siya napupuna. Nadadali ko ba?
Opo, tama. Pero DJ Lala, sabi ko nga po sa'yo kasi mas sa relationship po namin dalawa, mas vocal po ako. So lahat po yan, nasabi ko po sa kanya na ano bang plano niya. Kasi hindi naman po kami pabata. Of course. Parang sinabi ko dapat ngayon pa lang, dapat nga 20s pa lang, nagpaplano na siya kung ano man yung mga goal niya sa buhay sa future. Magpapamilya siya, sana nag-iipon na siya ganito. Open naman po ako sa kanya about sa ganyan. Pero tuwing ino-open up ko po kasi siya, nag-aaway po kami. Parang nangyayari po kasi DJ Lala. Tuwing ino-open up ko sa kanya yon, sumasama yung loob niya na parang porket ako, nagkatrabaho na ako, ganito na ako magsalita. Na hindi naman po yun yung minimin ko. Parang gusto ko lang sabihin sa kanya na yung worth ng, kasi kailangan talaga siya. Hindi po kasi siya need. I mean, hindi ka magtatrabaho para lang mabili mo yung gusto mo. Nagtatrabaho ka kasi may pinaghahandaan ka. Kahit po sana hindi pa nangyayari, at least prepared ka. Question lang, Jessie. Since you've been together for 12 years, this is a process kasi na I think I took before. This is a process nag-underwent na ako dito sa prosesong to because hindi naman siguro exactly similar to yours, pero I have my share of experiences then. Have you ever talked to the parents? Like for example, the mom about it? Hindi ko na po siya nakausap. Pero kasi po nung bago po ko umalis, nung parang nakapagbiro po kasi sila sa akin kasi legal naman po kami both sides. Yep. And sobrang bait po talaga ng family niya. As in, sobra po nila akong tinanggap. At nung paalis na po ako, yung parang nakapagbitaw po sila sa akin ng salita na, joke po siguro yon, pero para sa akin, parang siguro na misinterpret ko lang. Parang sabi po ikaw na bahala kay Parang ako na daw po bahala doon sa boyfriend ko. Parang pinapaubayan nila siya sa akin. So, hindi. Yung mga ganito kasing conversation, ganitong sabihin na natin, ganitong situation sa relationship, Jessie. It's good that you are on the good side of the mommy. Kasi that's where you can ask or seek a little help, a little push, at saka kahit papaano, sa kanya ka makakakuha ng tip as to how to go through a tough guy like this. Kasi kahit pa sabihin natin na medyo masakit sa ulo yung jowa mo, dahil lang dun sa part lang na yun na parang wala siyang bet sa buhay, hindi siya makakilos, parang wala siyang plano in life. Kahit pa paano meron sa kanyang merong part sa kanya na nakikinig sa mom niya in a bit Pero kaya nga tinatanong ko, have you ever shared a conversation with her mom asking her na, tita, may nakakwento po ba kayo or nakakwento po ba sa inyo tong si boyfriend ko sa kung ano yung plano niya, anong gusto niyang gawin, kung may plano ba siyang mag-business, may plano ba siyang pumasok sa company ganito, yung mga ganon? Never ko po siyang natanong. Kasi po, DJ Lala, bago pa po talaga siya makilala, yung mama's boy po, lahat ng luho bigay ng mama. Kahit mahirap, kahit walang pambili, bibigay ni mama. Parang ganun po. Pero meron yung mga tips in life, Jessie, you just have to ask. Siguro nga, ganito Jessie, no? Kasi I know na nahihirapan ka to get through him nang hindi kayo nag-aaway nahihirapan ka to talk to this guy nang hindi kayo nagsasalubong. So, kahit pa sabihin nating mama's boy yan, of course, yung nanay niya worried about his kid din. Ikaw ba naman makita mo sa araw-araw na ginawa ng Diyos, yung anak mo doon lang sa bahay, naglalaro ng mga video games niya o kung ano man yung bet niya sa buhay. Oo. Siyempre, mag-worry ka din. Na parang kung ikaw yung magulang, sasabihin mo sa sarili mo, paano kung nawala ako? Sino mag-aasikaso dyan? Anong gagawin niyan? Saan ba patungo buhay niya? Nag-worry na ako. Kasi tumatanda na tayo, di na tayo bumabata. Nakikita ko yung anak mo, walang ginawa kundi mag-video games. Kabisado ko yung mga ganyang klase. Siyempre, kahit papano, kahit mama's boy yan, kahit bigay luho yan, kasi nakikita nila, wala namang source of income yung anak nila to compensate with the luho and all, syempre bibigay yan, magulang yan syempre nasa utak din nila na meron naman so ba't natin ipagdadamot, anak natin yan. But meron din yung mga hinanaing inside that they want to share with someone without putting his own son down, without putting his own son
at risk yung reputation ng son niya. So, minsan you can share a conversation with him na, tita, may nakukwento po ba sa inyo yung BF ko kung alam mo tita, may balak po ba siyang magkaroon ng business someday? O kaya magugustuhan niya kaya kung sakasakaling ireto ko siya or i-refer ko siya sa isang company na naghahanap ng certain person with this skill? Kasi tita, malaki kasi yung sweldo eh. So, tignan mo lang yung magiging reaction niya kung mag-open up siya about sa kung paano katatamad-tamad yung jowa mo, kung paano sila nagwo-worry na hindi nga nagalaw, di nalabas ng bahay, di naarawan, yung mga ganun. So, try mo i-open yung conversation na yon so that you would know if you guys or you girls are on the same page. Kasi ikaw, unnoticingly, Jessie, ikaw at yung nanay niya, pareho kayo. You are spoiling this boy. You are spoiling him with love. Kasi feeling ninyo that's the only way you can show him how much he is loved. At dahil alam nyo naman sa mga puso nyo na that he is a great guy with a great potential and you believe in him. Kasi wala naman din talaga siyang ginagawang masama, wala siyang nilalabag or anything. He's just that person na parang walang direksyon yung buhay. Hindi siya masama kaya you wanted to help him. So maybe if you guys can join force or maybe if you guys can talk a bit, you'll know or kahit paano you'll understand him more. If ever meron ka makukuhang two things out of it. First, makakakuha ka ng kakampi to push him. Push him na magkaroon ng certain goal in life. And second, malalaman mo as to how you can talk to this guy na mag-get through ka sa kanya nang hindi kayo mag-aaway. Nagigets mo ko, Jessie? Nagigets. Oh, ito yung mga galawan ng mga girlfriend backdoor. Kung hindi natin mapasok yung front gate, galaw tayo backdoor. Doon tayo sa likod dumaan. Kasi alam natin sa mga sarili natin na we are hoping for nothing more but the best for our partner. Mahal natin sila eh. And of course, hindi naman sa nirarush mo yung buhay kasi you really wanna settle down, you really wanna have a baby. Of course, hindi naman ganun kabilis, Jessie. What you want right now in your life is security eh. Gusto mo sa buhay mo na ma-secure ka naman kahit papaano na alam mo sa sarili mong hindi na sayang yung 12 years of being with this person. You want to secure yourself na ito na kasi yun eh. Kaya ako nag-spend ng 12 years of my life with this guy is because ito na siya. Siya na yun. So, alam niyo yun, magkakaanak man kami ngayon o hindi, ikakasal man kami next year o hindi, I just wanna feel secured. Na he and I ay nasa same page na gusto na namin sa isa't isa ay magkaroon ng pamilya, maging okay, na one day, kami na talaga. You want that type of conversation and this guy is not giving you that. Kasi hindi mo pa siya makitaan ng maturity. So maybe if you go through the back door, mas makilala mo yung boyfriend mo or mas makakuha ka ng tips how to get through your boyfriend or mas makakuha kayo ng push. Malay mo, push lang din mula sa iyo yung hinihintay ng nanay niya kaya nasabi ng nanay niya na, uy Jessie, ikaw na bahala sa anak ko ah. Kasi parang at this point in their lives, feeling nila sa'yo na lang makikinig yung jowa niya. Jowa mo pala, rather. Oo, naiintindihan mo, love. Oo, pero huwag ka sana sumuko, Jessie. Alam mo yung mga ganyang klaseng lalaki, swerte sa mga babaeng ganyan. Alam ko na it's kind of tiring, it's kind of boring maghintay. You want something in your life na kahit papano magkaroon na ng direksyon, magkaroon ka na ng pupuntahan. Parang alam ko na nafe-feel mo na nagsasawa ka na, papasok ka sa trabaho every single day. Same, magkakaroon ng pera, magsisave, mag-i-invest sa kung saan-saan, bibili ng kung saan-saan. You want something more in your life. You want a purpose. You want a meaning. Gusto mo ng drive as to why you are doing this every single day. And you want that drive to be your own family. So, nagigets kita, Jessie, as to why naiisip mo yan lahat ngayon kasi feeling mo everybody sa buhay mo, lahat ng mga classmates mo, kabatch mo, meron na silang direction in life. They are moving and grinding and working their ass off for a certain purpose, pero ikaw, wala pa din. Pero, wag kang sabihin na natin, hindi naman sasabihin ko wag kang magmadali kasi it's been 12 years eh. Wag mo na lang muna i-pressure yung sarili mo, Jessie. Sometimes, nakikita natin sila na yes,
nagmo-move sila with a purpose. Yes, driven sila by a certain motivation. Pero some of them are asking to be you. Na sana kahit papaano, nag-wait pa sila a little more to become more stable. To have reached their dreams first. Na-reach mo na sana nila yung peak na kaya nilang abutin on their own before sila nagkaroon ng pamilya. They love their family, but then again, there are certain regrets sa mga puso nilang they wish they did. So instead of pressuring yourself na magkaroon na ng pamilya, pressuring yourself by looking at them na meron ng pamilya, tell yourself na at least I still have time to do this. To put an X dun sa bucket list ko, to save more, to have my own boutique, kung ano man yung trip mo, Jessie. Kumbaga, i-fulfill mo na lahat ng gusto mong i-fulfill bilang isang single, unmarried, and hindi pa committed to a family na klase ng babae. Huwag mo lang i-pressure. 30 is just but a number. Or turning 30 is just but a number. And the reason why I'm telling you this, Jessie, is because we are on the same age. And I don't want you to feel the same way. Or I don't want you to feel that at all. Because I'm not pressuring myself, and I don't want you to pressure yourself. We are young at heart and will forever be young at heart. I know na meron tayong mga expiration date, mga babae, but that doesn't mean na kailangan nating magmadali. Nakikita ko yung mga kabatch ko, nakikita ko yung mga kasamahan ko before. There are certain things in their lives they cannot do anymore. Though may mas meaning na yung mga buhay nila kasi meron na silang mga supling, that doesn't mean na they are just completely happy. Syempre meron din silang own sets of problems. So before I go there, I wanna be ready. Fully ready for it. Fully equipped for it. So, ganun ka din, Jessie. Gamitin mo na lang to as preparation time for that day. Naintindihan natin? Opo, naintindihan. Ngayon, Jessie, kung meron kang gustong sabihin sa boyfriend mo na puro video games, but then again, you love him so much and you know deep inside that he loves you too. From the moon and black hole, mahal ka din niya. Ano gusto mo sabihin sa jowa mo? Ayun, I love, kahit na ganyan ka, kahit late bloomer ka, mahal pa rin naman kita. Tsaka, hindi naman ako nagmamadali. Parang, syempre, gusto ko lang marinig mismo sa boss, sa'yo, na may plano ka sa future, ganyan. Kahit malayo pa yon, basta marinig ko lang sa'yo, okay na ako. Kahit matagal pa yan, at least may nilook forward ako. Pero, kahit ganon na alam ko naman hindi ka mag-vocal. Pero napaparamdam mo pa rin naman sa akin na importante ako kasi nga kahit na LDR tayo 24 hours, 24/7 naman tayo magkausap and di ka naman babae. So enough na sa akin yun para ma-prove ko na mahal mo ko. Tsaka ayun, maghihintay na lang ako and enjoy na lang muna natin yung single life natin. And andito lang ako palagi para sa'yo. Supportahan kita sa lahat ng plano mo. Pero, hindi kita ito-tolerate sa mga mali na. Ayun lang po, mahal kita. See you soon. Yaw. Yun lang po, DJ Lada. Tamis naman ni Jessie. Pero, Jessie, yung mga ganyang klaseng babae, sabi ko nga sa'yo, we talaga. Sinabi yung sarili. Hindi, you are a rare find, Jessie. Huwag ka ma-pressure in life. Sabihin na natin na medyo matagal-tagal tayo to get there or natagalan tayo to get dun sa napuntahan na ng mga kabatch natin, at least by the time we get there, we have learned their lessons in life. We know what not to do and what to do in life because of their stories. So feeling natin, by the moment na andun na tayo sa portion na yun ng buhay natin, we'll know how to handle things better than they did. So, Jessie, for now, diba, enjoyin mo muna yung single life mo. X ka muna ng mga list sa bucket list mo. And then, Magta-travel na po muna. Totoo, mag-travel ka muna. Do it while you still can. Kasi kapag nagkaanak ka na, kapag nag-settle down ka na, there are a lot of things you cannot do. At hindi mo na pwedeng gawin because nga, meron ka ng pamilya. So, for now, huwag may pressure sa sarili mo, love. You still look young to me. You sound so young. And you have a lot of opportunities in life na pwede mo pang makuha. Kaya huwag ka magmadali. Ha? Thank you.
Thank you so much, DJ Thank you, Lala. love. Sobrang laking tulong po. Salamat, love. Ingat ka lagi. Bye-bye. Ingat din po kayo. God bless po. Thank you. Kabisyo, alam ko naman po na may mga tao sa atin, may mga babae sa paligid, ay may mga babae tayong kabisyo na kahit papaano, syempre, they are hoping for something certain sa buhay nila. They wanna feel secured eh. They wanna feel na yung long game or yung long waiting game sa mga buhay nila, sa the one nila, finally may-end na. Finally matatapos na. Finally kahit papaano, they can picture themselves na may kasama pang habang buhay. They just wanna feel secured. They just wanna feel na they are already with someone na pwede nilang pagplanuhan yung whole life nila with. Naiintindihan ko po yun. Nagigets ko yun. Don't worry, I do get it. It's just that we cannot force a person to mature. Hindi natin pwede ipuwersa sa kanila yung maturity. Kailangan nila yun makuha sa own pace nila. Parang ano lang to eh. Isipin nyo na lang po, parang bunga lang po ito. Parang prutas lang po ito. Ayaw nyo po itong mahinog sa pilit. Kasi pag hininog mo yan sa pilit, hindi yan kaparehas ng lasa ng hinog na. Kapag hinog na kasi, eksperyensado na yan eh. Kapag hinog na, natutunan niya na yung mga dapat niyang matutunan in life. Kapag hinog na, ready na yan. Well-equipped na yan sa battle ng pagpapamilya. Kasi yung hininog sa pilit, yung meron lang hanggang umpisa, meron lang hanggang 5 years, meron lang hanggang 6 years or 10 years ng pagpapamilya, pero after that, magkakaroon na ng problema. Why? Kasi may mga bagay silang nare-realize na sana ginawa ko pala to, o dahil di ko to nagawa noon, gagawin ko ngayon. O diba? Mas magandang alam nyo na pareho na there are certain things in your lives na nalagyan nyo na ng tuldok, na you are okay na with. And now you are ready to enter a brand new chapter of your life, which is having a family. So wag niyo po i-pressure yung mga sarili ninyo, and do not be pressured by other people's impression na dapat sa ganitong edad meron ka ng ganito, dapat sa ganitong edad may trabaho ka na, dapat sa ganitong edad may pamilya ka na, dapat sa ganitong edad may anak ka na. Ang dami ko na pong naririnig na ganyan. What I do with them, pasok sa kabilang tenga, labas sa kabilang tenga. I understand they are concerned. I understand their concern. Yan nga lang kasi, I know my life. I know my life and I know what I want to do with my life. I know my partner more than anyone else. So I don't want to pressure myself and my partner just because gusto kong sundin kung ano yun sa tingin ng ibang taong tama. Ang pakikipagrelasyon, ang pagpapamilya ay nasa desisyon ng dalawang tao lamang. Ikaw at yung partner mo. So yung opinion nila should be taken into consideration pero not as a decision. Okay?